Big love shout out sa inyo mga kadusanan. Ngayon mga kadusanan, magmumukbang ako ng pangat mga kadusanan. Tinatawag itong, sa Bisaya mga kadusanan, tinatawag itong pangat mga kadusanan. Ito ay dahon ng gabi mga kadusanan. Ayan. At saka, ready na din yung mga kadusanan, yung rice ko ngayon mga kadusanan. Medyo magda-diet ako ngayon mga kadusanan, no? Konti lang yung rice ko ngayon mga kadusanan. Ayan mga kadusanan ha, samahan nyo akong magmumukbang ngayon. Ayan mga kadusanan, sisimulan ko na ang pagmumukbang ng pangat mga kadusanan, no? Ito yung mga kadusanan, yung pangat mga kadusanan. Dahon ng gabi mga kadusanan. Ayan mga kadusanan.